back to my YouTube channel. It's me again, Princess. For today's vlog, excited tayo dahil mag-share tayo ng good news. Gusto niyo na bang malaman kung anong good news ang tinutukoy ko sa inyo? Bago ko sabihin yung good news na tinutukoy ko, meron lang akong katanungan. Ikaw ba ay isa sa mga Pilipinong gustong makarating ng Australia? Gusto mo bang manirahan doon o di kaya'y magtrabaho? Kung oo ang sagot mo, para sa'yo ang video na ito. Bago ko i-reveal yung good news, sabay-sabay muna natin tong panoorin. Kung gaano kaganda ang Australia, i-reveal na natin ang ating good news. I-share ko sa inyo yung isang ahensya na pwedeng tumulong sa inyo para maabot ang inyong pangarap na manirahan, mag-aral at magtrabaho sa Australia. Pwede nyo din dalhin ang inyong pamilya doon in the future. So, ayun, kung gusto nyo mag-inquire or may mga katanungan kayo kung paano makapunta doon, kung paano maglakad ng inyong mga papers, i-contact nyo lang sila sa ilalagay ko sa description box yung kanilang email. Ayun, lahat ng katanungan nyo doon, masasagot nila. Pwede din kayong mag-comment sa aking channel para masagot din natin sa susunod nating mga vlog. And then, ipapakita ko naman sa inyo yung mga pictures ng mga natulungan nilang mga tao na nandoon na ngayon sa Australia. Kung ikaw ay isang guro, gusto mo doon mag-practice ng profession mo, pwede. Kung ikaw ay isang nurse, pwede ka din doon mag-aral at maging isang ganap na nurse doon. O kaya ikaw ay isang chef, gusto mo doong mag-work, pwede din. At kung ano pang mga profession na pwede. So, ayun. Check nyo lang ang description box ko. Doon ko ilalagay ang kanilang email address.
mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na vlog natin. Thank you for watching, guys. God bless you!